Magrasyang abak po kay kayungan. Kaniting kapag masusyan, pakiabe tala po ka rin kay katamang panalangin. Di makatuking intentions. Special intention of Joel Manalang and family. Janet Manalang and family. Evangeline Rosilla and family. Birthday Thanksgiving. John Raymond Pajardo. Adele Dairit at Proserfina Bautista. Para kay speedy recovery ng Father Larry Sarmiento, Angelo Bonus, Princess Joy Calma, Antimurin para kay kaladuaking purgatorio, lalo na Cecilia Simeon, Marcelina Bernardino, Isabelita, Reynaldo, Erlita, Catalina, Ernesto at Irene. Talakad tapat makyabekin dalita pamuklat. Kinagyan ng ipampo ng anak, ampo ng Banal Espiritu. Amen. Ang grasya ng ginutamang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, at ang pamakyagom ng Banal Espiritu, mantabay kay kayingan. At keko Antimurin. Ay, payabak po, morning. Good morning po, Among. At ini po yung tatangalan tamon, ting aldo na ning apong Gino. The day of the Lord for us Christians is Sunday. Nung karin tipon-tipon tamo, bang tayang pasalamatan, purian, samban, at siyempre anyaran sao, ing apong Gino. At batangin nga bebeng matampangganap kaniting kapag masusyan, aminan tala pamo at pagsisyan, di nga gawatang kasalanan, kakulangan, kalabisan. Anyaran tapa mo ilunos na at kapatawaran ng Diyos. Ginong Yesus, pagkaluban mo keng sika ng loob, mibayo, ketang malyaring ibayo, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulu. Yesu Kristo, pagkaluban mo keng kapibabatan tanggap, ketang epamalyaring baywan, Kristo pakalulo. Kristo pakalulu. Ginong Yesus, pagkalubmeke kaming kabyasnan ning sarili mong maganakang kapibabatan, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa mayupayang tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawa daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alangangga. Amen.
Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, ipaintulot mong ingkalam ning biyemo, manatiling lalabong karing puso mi. Manango kay kami, ibat king kamatayan, painturo king kasalpantayanan, kapanaligan at lugod. Papanatilyan mo king mabibiye, kang Kristo Jesus, parating manaya kambening panalangin, at tapat king turuna, hangga king pangabulalag na kay kami ning kay kang ligaya. Ipagkalumiti, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Makiramdam tako, king amano na ning Ginoo. Pamamasang ibat, king libro ning kabiasnan. Alangaliwang Diyos, subali kay ako, ang makimasabal king sabla-sabla. Anong kinusukat mong patunayan, king kapilan man kapasina lang binatol mit mong katuliran. Ingke kang sikanan, yaing sibol ning ustisyo. Ing kayupayan mo babo ning sabla, gagawa na kang mapaglunos karelangan. Pagilala mo ingke kang sikanan, nung tututulan do ing upaya mong miral, at papakit mo ing kamulangan do, king makibalo, king upaya mong yan. Dapat, ang giyang ginuna ka ning kayupayan, magdalang lunos ing kaya kang atol, ing kaya kang pamamahala, magdalang kaigpitan. Uling buryan mo, tambing ng atsu ing kaya kang kayupayan, at king antikareting kararaptanan, tirume ing kaya kang balayan, ing sukat lang pakit ganaka, ring makatuliran. At kaya kang anak, dirinan mong maragul na kapanenayan, mabiya kang dalan, king kapanisyan, para karing karelang kasalanan. Amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Ginoo malam ko at mapamatawad. Pablasang malam ko at mapamatawad o Ginoo, karing sablang mamaus kaya ko, mitmo kang lugod. Ginoo dalangin ko kaya ko, sana pakiramdaman, ingka akong dalong, kaya ka sanang tingiran. Bansang kaya kang lelangan, kaya ka lumapit lo, bansambo at munye kapuryan, king kaya kang lagyo. Mayupaya ko at darapat bagi, ama kapagmulala, bukod mong ikaing Diyos at alanang aliwa pa. Ika o Ginoo, Diyos kang mapaglunos, at ing lugod mo alang kapara. Mapibabata ko at parati kang malugod at tapat. Balikdan mo ko sa at lunusan, kining kaya kang talasuyo, ipagkalog mo ing sikanan.
Pamamasang iba't king sulat ng San Pablo, karing tao Roma. Kapatad, daratang niya ing espiritu, bansaw pa nakatamo. Uling tao tamong may na, uling etamo man balo, nung makananutang manalangin. Dapot ing espiritu, ya mismo ing magparalampo, arapaning Diyos para kaya katamo. King dalong, eraman apasyag, ding amano ning tao. Ing Diyos amanakit, ang gana king kapubusalan, ning puso ning tao. Balo na, ing atyu king pilublubaning espiritu. Uling espiritu, iya ing magparalampo, king harapaning Diyos, alang-alang, king kayang balen, at tagpang king kaburyana. Amano ning Ginoo. Salamat kin Diyos. Pakiramdaman tayo po ngayon ni Awsan da kayong kakaluguran, nga naning Ginoo, uling sablang dimdam ko, kingig pa ako, pepabalo ko, kaya kayo. Ing Ginoo man tabaya kay kayo, at keko antimurin. pamamasa king maya pabalita, agpangkang San Mateo. Ligaya keko o Ginoo. King panahon na ito, sa ilita niya namang Yesus karing tao, ing metong pangtalimhaga. Ing kayarian ng Diyos, kawangis na ing metong nga taong sinalbag mayap abini, king kayang asikan. Misa na bengi, kabang matutudla ring sabla, di natangging kasalang na, at sinalbag yang bining marok adikot, buhusan ng trigo, at sakaya meko. Inyang tinubo at memo ng trigo, linto mo naman ng marok adikot. Inyaring alipan ng menasik, linapit lakeya at ngara. E puwari, maya pabini ing silbagyo Ginoo, makananong may kasamot dikot amarok. May kibat siya, de patana yan, ning metong kong kasalang. Kitang daring kayang alipan, buriyo pong putputan mi ing dikot. Aliyo, nga nang may kibat, magkangking pamamutputyo, pati trigo tuki. Paborenyong parehong tumubo, hangga king panahon pamamalot. Potang oras ng palutan, sabi nyo karing talapamalot, tipunan nyong mumuna ing dikot, at sakayo aptasan at dulukan. At tipunan nyo king kakong kamarig, ing trigo. Ing mayap ng balita, ing kakatamong kaligtasan. Kapurian keko o Kristo, makiramdam tapo king humilyo. Mayap pa morning, gandang umaga sa lahat. Morning po. Ito pong 8:30 Mass ang ating live stream, kaya hindi lang tayo nandito ang nagsisimba, kundi kasama po natin yung mga nagsisimba through live stream na hindi makapunta ng simbahan, sa either na mga senior citizen o menor de edad. At ito po malayo ang dinadatnan nitong teknolohiya, no? Kahit saan dito sa mundo, pwedeng itong mapakinabangan ng marami. So anyway po, sana'y nasasanay na kayo sa pagsusulat ng inyong mga kukunting mga data.
Kasi ngayon po para mabilis ang contact tracing, pag nagkaroon ng outbreak ng sakit, madali po yung paghahanap natin sa mga posible ring nahawa nitong COVID-19. No? So, nasa pandemya po tayo, kaya yan, medyo little by little, mag-adjust tayo sa sitwasyong ito. Okay. Siyempre po, ayaw nating may magkasakit, ayaw natin may mahawa, kaya we have to protect ourselves, we protect others. At sa atin po, we continue to pray para sa mga, siyempre, mga nagkasakit na. At sana maging mabait po tayo sa mga nagkasakit na, o kaya mga babalitaan nating tinamaan ng lugar nila. Kasi po kung minsan nagkakaroon ng discrimination. Iniiwasan yung mga taong ito, pinagdidirihan. Pero totoo naman po, pag wala na yung COVID-19, ayon sa mga nasa medical field, okay naman sila. No? Pwede na silang makihalubilo sa komunidad. No? At kanya naman po tayo, no? Ang sino mang nagkakasakit, we always pray for their well-being. No? Sa nagkasakit, yan, may mga hospital, may mga doktor, siyempre yung pagmamahal natin sa pag-alaga, pag-aruga sa kanila para sila'y makapanumbalik, para manumbalik ang dati nilang lakas at kalusugan. Wala po tayong pinagdarasal o ninanais na mamatay. Bagkus tayong lahat nga po, gusto nating isalbang lahat, kahit sa anumang sakit. Kaya sa mga papel na binigay-bigay po sa inyo, no? Sana isulat niyo ng tapat ang inyong pangalan, address, phone numbers. No? Minsan po kasi mayroon nagyaya sa akin kumain sa restaurant. Ngayon na pong MGCQ. No? At pumunta po ako doon sa restaurant. Sa restaurant po kasi nagla-login ka na rin ngayon. So sinuot ko po yung pangalan ko, phone number, address. Hinanap ko po yung mga kasama ko, wala pa yung mga pangalan nila. Pero pagpasok ko po doon sa tinuro sa akin kung saan yung celebration, nandun na yung mga kaibigan ko. Sabi ko, ba't hindi nakalagay ang pangalan nyo sa logbook? Hindi namin sinulat ang tunay naming pangalan. Sabi, huwag po natin sanang gagawin yun. Sabi ko, hindi dapat gawin yan kasi mahirapan sa contact tracing. So, huwag nating biruin yung ganyan. No? Huwag po nating ilihim ang ating mga identity. Kasi malaking tulong po sa ating lahat yan. No? Okay? Kaya kayo po, baka sinunod yung pangalan, Batman, o kaya Robin, o Superman, at saka Darna. No? So sana po isulat yung tunay niyong data. No? Okay? At alam niyo po kung paano tayong mabait dyan, no? Sa mga tinatamaan sa sakit. Hindi ba sa isang banda ang kasalanan ay parang sakit? At sa banal na kasulatan, titignan mo yung Panginoon, ang kasalanan ay parang sakit na kailangang gamutin. No? At ang Panginoon sa panggamot sa sakit, ang una niyang sinasabi, ang iyong mga kasalanan ay pinatawad na. No? Para bagang konektado ang sakit at kasalanan. Kaya para magamot ang sakit, kailangan magpatawad at sasabay ang pagtutuwid at pagsasaayos ng buhay. No? At sa atin po, ganyan tayo. No? Pag nagkasala ang isang tao, di natin hangarin ang kamatayan yan. Di natin pagdarasal na siya mapahamak. Bagkus ito'y makapagbago, maituwid ang kanyang landas. No? Kaya tayo pong mga tunay na naniniwala kay Kristo, hindi tayo naniniwala sa death penalty. Kasi para sa atin, ano man ang nagawang masama ng isang tao, dapat mabigyan pa rin tayo ng pagkakataon, makapagbago at maituwid ang kanyang nagawang pagkakasala. Kaya alam niyo po yung ang tawag natin sa mga kulungan natin dyan, sa English ay penitentiary. Penitentiary from the word penitent. No. At alam niyo naman po, pag Holy Week, maraming mga nagpe-penitensya. Penitence. Actually, ang isang kahulugan ng penitent ay yung pinagdurusan ng kasalanan.
yung nagsisisi sa ginawang kamalian. Yan ang penitence. No? Kaya para sa atin yung mga kulungan natin yan, ay lugar ng mga gustong pagdusa ng kanilang kasalanan. Kanilang nagawang krimen sa lipunan. Yan ay lugar kung saan gusto nilang maituwid, maiayos ang kanilang buhay. At ang pamahalaan para siyang magulang, nanay at tatay, na umaaruga dito para maituwid ang kanilang landas. Sa akin po, hindi yan lugar ng kaparusahan. Bagamat mayroong paghihirap at sakit na pwede nilang maranasan dyan. Pero yan ay lugar, reformatory places. Ito mga kulungan. Lalo na tayo pong mga Pilipinos, dito sa bansa natin, wala tayong death penalty. Kasi nga, pinaninindigan natin na ang bawat tao ay may kakayanang magbago at magsisi. Pero ganun pa man po, kung talagang titignan natin ang mundo, talagang dito sa mundo, magkahalo ang mga mabubuti at masasama. Ito po ang laman ng ating ebanghelyo. Dito, mayroon daw isang magsasaka, nagasik ng mabuting binhi. Nung tumubo, kasabay ang masasamang damo. Ito po yung mystery of evil. Para sa atin, nilikha ng Diyos ang mundo. Nung nilikha niyang mundo, sabi niya, napakaganda. At nung nilikha niya yung tao, very good. No? Very beautiful. Pero tapos po, tignan nyo, side by side sa atin na sinabi ng Diyos na napakaganda, napakabuti, ay kung bakit may kasamaan sa mundo. At ang nakakapagtaka, kuminsan, kung sino pa yung mga gumagawa ng masasama, kuminsan sila pang umaangat, umuunlad sa buhay. Samantalang yung mabubuti, silang unang namamatay. Silang hindi yumayaman. Kaya parang di parehas. Pero ganun pa man, sa atin pong karanasan, bakit hinahayaan ng Diyos yan? Bakit hindi pa niya parusahan yung mga masasama? Bakit hindi pa niya kitilin kaagad ang buhay ng mga may baluktot na pagnanasa at masamang ginagawa sa mundo? Pero ito nga pong mystery kung bakit yan. No? Kasi nga po para sa atin, ang sino mang nagkasala, hindi naman kailangan patayin. Ang sino mang nagkamali, hindi naman kailangan putulin na kagad ang buhay. Ako nga po kung titignan ko yung mundo, mas matimbang pa naman ang kabutihan sa mundo kaysa sa kasamaan. Siguro ang tao nagkakasala, pero hindi siya tahasang masama. Hindi ko alam sa mga kasaysayan ng mga notorious killers or criminal kung how bad they can live. No? They could be. No? Sino bang kilala yung notorious na killer? Pero para sa akin po, gaano man yung ginawang pinakamasama, mayroon pa rin kabutihan sa taong yan. Ika nga po, sa atin pwedeng tayong lahat ay mabait, pero medyo bastos. No? At kung ganyan po yung tao, magkahalong kabutihan ang nasa kanya at kasamaan, papatayin mo na ba yan? No? Kikitili mo na bang buhay? Hindi mo na ba pagbibigyan ng pag-asang makapagsisit, makapagbalik loob? No? Ako nga po, tinitimbang-timbang ko No? Halimbawa po ngayon, no? Mainit pa naman ang issue dun sa ABS-CBN. Kung ang ABS-CBN ay isang tao, titimbangin mo yan, tayo mag-uusga. Ang ABS-CBN ba naging mabuting tao o naging masamang tao? Yan lang naman po At nangangatwiran ba na dahil ginawa niyang masama, papatayin mo na o bibigyan mo ng pagkakataong mabuhay pa? Ganyan lang yan Di ba? At siyempre po, ayon sa mga naghusga, nakitaan sa kanya ng may pagmamalabis, may paglabag ng batas, may pagkukulang, ganyan. May kasalanan sa madalit salita. Pero kung ito'y nagkasala, wala ba itong nagawang mabuti? At
talaga pang nararapat ang sentensya sa kanya ay kamatayan. Pero tinitignan ko po ang ABS-CBN, kung tao siya, ang dami naman natulungan. Yun lang entertainment na naibigay sa tao. Yung mga artistang nagkagandahan at nagpopogian, no? Yung mga artists, singers na natulungan niya. At siyempre, no, yung mga programa niyang, ako po, no, na nagustuhan ko yung Santino. Ngayon, yung iba, nalilibang sa probinsyano. Ito lang po, no? Ang daming, hindi natin makwenta kung gaano kalaking naitutulong sa bawat Pilipino. Tapos po yung balita, panahon ng pinatubo, ang laking naitulong ng DZMM. Nandun ako sa baryo ng Malusak, naka-DZMM ako. At alam ko po, ngayon, yan ang may pinakamalaking coverage. Yung hindi naabot ng ibang istasyon, naabot niyan. Sa panahon ng kalamidad, radyo lang ang pinagawakan ng mga tao for information. At alam ko po kung paano malaking naitulong ang balita ng kung tao man itong istasyon na ito sa malalayong lugar dito sa ating bansa. Hindi mo yan ulit mabilang-bilang, makontain, makwenta. At siyempre po yung mga natulungan na trabaho. Kung meron mang itong pagmamalabis sa mga trabahador niya, empleyado, etc. Pero marami rin siyang natulungan. Yung mga nagtitinda lang doon sa tabi-tabi ng ABS-CBN, yung mga nag-makeup, mga makeup artists, etc. Marami po yan. Hindi mo mabilang-bilang. Sabi yung mga official na empleyado, yung mga 4,000 lang. Sabi nga ng isang kasama sa kumbento, 4,000 is still 4,000. Lalo sa panahon ito ng pandemya. Saan mo ilalagay yan? At siyempre po, sa ekonomiya. Maraming naitulong ang ABS-CBN. At sa panahon ng mga kalamidad, yung mga relief services nila. So what kung humingi ng donation? Ganun naman ang Pilipino eh. Yan naman donation kung maibigay nila sa mga tunay na nangangailangan. Okay lang, nagagamit ang istasyon para dito. Kung mayroon mang pagmamalabis, then yan ang papel ng gobyerno para i-regulate niya ang mga korporasyon. Kaysa kitilin niya, akayin niya, tulungan niya para ito'y maging mas produktibo at kapakinabang sa ating bayan. Hindi yung lumaki ng lumaki at ang dami nang naibibigay tapos bigla mong kaya sa atin po, kung tao yan, para sa akin, ang sinumang tao, mas nakakagit ang kabutihan niya kaysa kasamaan. At ito pong ating ebanghelyo ngayon, at ang unang pagbasa ay tinuturuan tayo, pag ang Diyos ang umusga, huhusga siya ng parehas at patas. Patas lamang, pantay, kung siya ihusga. Pero pag tayo mga tao, pwedeng ang ating paghuhusga, pwedeng ang ating pagpili ay nakukulayan ng galit, inggit, pride, o anumang kasalanan nasa sa atin. Di ba? Sabi, yung mga judge natin, nakapiring daw yung, ano bang tawag doon? Yung babae. Tapos hawak-hawak kay timbangan para patas ang hindi siya nakatingin sa kanyang inuhusgahan. Pero hindi, kung minsan nakabukas ng konti. Hindi patas kung humusga. May kinikilingan. At sa Congress, hindi ko alam kung mayroon siyang kinilingan. Pero kung anong mga basihan sa paghuhusga, ako lang po, madali nga lang yan. Yung aling mas matimbang ang kabutihang nagawa o ang kasamaan. Kung may kasamaan, hindi ba dapat tulungan para maituwid ang ginawa at lalo pang maging kapakipanginabang. At ito po ang Diyos natin. Kung ang Diyos ang hahatol sa atin, ika ng salmista, sinong matitira sa atin?
Kung ang Diyos ang bubulat-lat sa ating mga buhay, sino pang matitira? Gayong tayong lahat ay nagkasala at makasalanan. May pagmamalabis, may baluktot ng mga nagawa. Kung ang batayan ng Diyos ay ang justice, wala sino man tayong nararapat pang mabuhay. Pero sabi ng first reading, pag ang Diyos ang umusga, hindi lang siya husga ng patas, pantay, kundi He judges with compassion and mercy. At para sa atin po, kaya siguro nabubuhay pa tayo rito sa mundo, sa paghusga ng Diyos, siguro dapat mamatay na tayo, walang matira sa atin, pero He judges with love, with compassion, with mercy. At diyan ko po nakikita kung bakit dito sa mundo, nakikita nating side by side nabubuhay ang masama at mabuting tao. Diyan natin nakikita kung gaano katyaga, kapasensya, ang pagiging maawain ng Diyos para makita mong yan, alam mong napakasama ng taong ito, pero nabubuhay pa rin. Ang makita sana natin dyan napakabait talaga ng Diyos. At baka kahit po sa ating sarili, makita natin ang kabaitan ng Diyos. Sa dami ng aking ginawang masama, salamat Panginoon, buhay pa ako. Tunay ngang mapagmahal ka't maawain. Ika nga po ng salmista, sabi, the patience of God is directed towards our salvation. Ang pagiging pasensyoso ng Diyos sa atin ay nakatukoy sa ating kaligtasan. Dahil, sabi niya, hindi hinahangad at ninanais ng Diyos ang kapahamakan ni numan, kundi ang kagustuhan niya ay ang kaligtasan ng lahat. Kaya tunay nga po siguro yung kasabihan na masamang damo, mahirap mamatay. So habang nababuhay yung mga masamang damo, sanang makita natin tunay ngang pasensyoso ang Diyos. Tingnan nyo nga po yung katabi nyo, hindi ba siya masamang damo? Tingnan nyo nga. Pag titignan nyo yan, sabi, napakabait talaga ng Diyos. Biro, buhay pa to. Sana yun ang makita natin. Ang Diyos ay handang maghintay. Kahit proseso pa yan, alam niya, pwedeng hindi biglaan ang pagbabago ng tao. Pwedeng little by little. Pero handa siyang maghintay. Kaya habang ikaw ay humihinga, ibig sabihin nito andyan ang Diyos, naghihintay sa iyong pagbabago, pagbabalik loob. Hindi naubusan ang pag-asa ang Diyos. Kaya yan po ang isa natin sanang makita rito. We have a patient God. A really merciful and loving God. Pero ang pangalawa po, ang pwede rin makita natin dito kung bakit yan, side by side, nandiyan ang masama, mabubuti. Hinaya ng Diyos. Ibig sabihin, naniniwala ang Diyos, mas makapangyarihan, mapuwersa ang kabutihan kaysa kasamaan. Naniniwala ang Diyos, mas mananaig ang kabutihan kaysa kasamaan. Kahit hayaan mong parehong tumubo yan, ito ang Diyos na nagtitiwala na ang kabutihan ay laging magwawagi. Matalan niyo kung minsan mali yung ating paniniwala na para bagang masama at mabuti ay magkapantay sa kapangyarihan. Hindi po magkapantay. Mas makapangyarihan ang kabutihan kaysa kasamaan. Dahil ang Diyos ang kabutihan. At walang, king kapampangan, alayang binatbat ing marok. Tignan niyo po sa sarili niyong buhay. Sa atin dito nandyan nakatira ang trigo at masamang damo. Alin po ba ang mas mapersa dyan sa loob nyo? Yung kabutihan
na sinisimbolo ng trigo o yung masamang damo sinisimbolo ang kasamaan? Sa inyo po, sagutin niyo sa sarili niyo yan. Di ba mas nangingibabaw naman ang kabutihan sa atin? Pwede magkasala tayo, matukso, madapa. Pero babangon tayo. Kasi mas makapangyarihan ang kabutihan. Okay. Kaya tayo pong lahat, yan sana nga ang maging maliwanag sa atin. Mas makapangyarihan ang kabutihan. Mas makapangyarihan ang Diyos kaysa kasamaan. Sigurado, itaga mo sa bato. Kung ayon man ay namamayagpag ang masama, ika nga, di pa tapos ang laban. Magtatapos din na ang mabuti ang magwawagi. Okay. Kaya ngayon po, magsitay tayong lahat. Ihayag natin ang ating paniniwala na magwawagi lagi ang kabutihan. Ihayag natin ang ating pananampalataya na laging mangingibabaw ang Diyos ng kabutihan. Tayong lahat, malakas nating sabihin, sasalpantaya ko, King Diyos, ipangmayapayang tatu. Linalang king banwat yato, at kanya si Kristo ang anak ng bugtong ginuta mo. Pengagliging upaya ni Banalay Espiritu, libait ka Santa Mariang Birhen, linasa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pako king cruz, mete at mikutkut, tinipaya ka rin mete, king katlungaldo sinubiyang maybe, pepetas sa banwa, makalukluk, wala ng Diyos, ipangmayupayang tatu. Iba't ka rin magbalik yan na magketi, Bama kong karing mabiyem pon mengamate. Sasalpantaya ko king Banalay Espiritu, King Santa Iglesia Katolika, king Pamisama rin Santos, king Pangapatawad daring kasalanan, king Pangasabirang miring mete, at king Die Alanganga. Amen. Maralastang panyubukan ing muwaning Diyos. Dapat mabagal yang mimwa at malagwang mamatawad. Adwanta kaya misan po ing itubo ning kayang espiritu ning pamamatawad at pamakipagkasundo karing sablang tao na tamang manalangin, Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para king Santa Iglesia, lalo ya sanang maging talayatad ding pamikasundo at kapayapan king yato, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para ka ring pamuntok ning sablang balitang, bitbitano sanang mitmong kapibabatan, at tiyaga ring kasakitan ning kiyakatang panahon, at manatili lang panimunan ing balayaning Diyos, king bigit pang pamagtagulaling, kapanapayan at kasalpantayanan, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para ka ring mga siya sa puso, palpikasala, makombertila sana king Diyos, kabang atin pang panahon, uling king aldoning pupul, binanong mitalwi, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para kay katang at tsuketi, alikas ta sana king dapat, at paniwalan ing atyo ka ring puso tamo, ing maragol ng kapagnasan ning lugod, para ka ring sablang tao, na anuman ing karelang lahi, reliyon, o kabilyan king bie, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ngeni adwan tamo po yung sarili tang kapagnasan. Akakit mo, Ginoo, ang gaking kabubulsalan din kekeng puso. Balo mo nung nuna anti lalabanan ning kay kaming ketasan, paginakit at kailan kapanupayan, ing pamangailangan ming mamatawad. Itubod me kay kaming kekang espiritu ning lugod,
ban makapamatawad kayong makabuklat a pilubluban, at pasulungan ming tunay kapayapan Kristiyano. Itinganadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Makiabi tamang po king pamagkanta kindalita pamagsadyo karingayin. Manalangin kay pakamalang kapatid, baniting kay katamang daon, matanggap yara pa ng Diyos, si panglubos mayupaya. Tanggapan na sana ning Ginoo itindahon karinggamat mo, king ikapuri at kaligayan ning kayan lagyo, king kaya katamit ka sa plalan mabilog ng Santa Iglesia. O Ginoo, kapamilatan darating ngayon na daralami, arapan mo, ban parangalanda ka, idala mo kaya sanang ilapit king kaligtasan. Tanggapan ming ganap pa sakripisyong binye mo kaya kami. Papagbanalan me ang timono makananong misan, pagbanalan me ang sakripisyo ng Abel. Itiadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginuman tabayo kaya kayo, At kaya kawan timurin, yat na yorem puso yun. makayat tano king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunay pin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang paratit numang kaninoy pa, Diyos king alangang gadubos mayupaya. At syukya kayong kaya kaming biye, pangimut at pangataw. King pamibiye biye mi aldo, daranasan ming kaya kang lugod. King lugod mong tenam king meto yato, binye ni kaya kanak ing banal espiritu. Bilang mumunang bunga, ababiya garansya, king akayabe mo kami, king siping na kapilanman. Ulinita kaberi sa blangkoro, ring anghel karing banwa, daralit ming kaya kang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian kaya ka. Oh
Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami malyari lang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayami daang kusang loob, king pamaylas at kamatayan. Kinuhaning tinapit, pepa salamat siya kaya ka. Pirasan at binyene, karing kayang disipulo nga nam, kuhanan niya itikongan at kanan niya. Itingin ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman, kay baning apunan, kinuha ning kalis. Pasibayang pe, pasalamat kaya ka. Ang binyining kalis, karing kayang disipulo nga nam, kuhanan niya itikongan, minum ko kaniti. Itiing kalis, ning kanakong daya. Ing daya ning bayi talang hanggang tipan. Ami bububu para kaya kahit para karing sablang tao, banketa may patawaran na rin kasalanan. Dapta niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ning kasalpantayanan. Gaganakan mi o ipa, ing kamatay na pamanyabli na may biya ning anak mo, naramya kaya kaiting tinapi, ning biya ting kalis, ting kaligtasan. Na yun ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang tala kadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapangmamaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me o ipa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay meto yato, ban meganap e kilugod, kambe ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, at sablang pari. Ganakamula naman di kapatid ming pepainawan at maninayang subling niya. At sablang may yango na biye, tanggapan mo sana, kay maligay mong harapan. Pakadalwan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bilang hangga. Ban kaya benang Maria, imbirhendo ng Diyos, kambe ng San Jose kayong esposo, kaya bering apostol, ading sablang santo, at inupad kimal mong kaburian. King kaya kabaning panahon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ipang mayupayang tutu, kagumning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanganga. Mapamintuging amahan tala pangabos at miubog kimbalan ng turu, nga tamang ining mangangas manalangin.
mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panabon mi, bahan king kasaupan ing kaya kang pangalulu, parati kaming mikabos king kasalanan at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristo, kaya kaming talapangabos. O ginaming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakuan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. E mo sana babalikdan, ing kaya kaming kasalanan, ing laban mo yung kasalpantian, ing kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan, agpangking kaburian mo. Ikang mabibi at magari, manggaman, king alangangga. Amen. Ing kapayapan, ing Ginoo man tabaya sana, kapilan man kaya kayo. At kay ko ang timurin. Iyan pang tayong ening waganing kapayapan, king metong at metong kapayapan, kaya kayo po kapayapan. Cordero ni Dios, aminala po, kasalanan niya tu. Pagkaluluwa mo kami. Cordero ni Dios, aminala po, kasalanan niya tu. Pagkaluluwa mo kami. Cordero ni Dios, aminala po, kasalanan niya tu. Ibigay kami ing kapayapaan. Ibigay kami ing kapayapaan. Ing kapayapaan. Ibigay kami ing kapayapaan. Ing kapayapaan. Niya yung kordero ng Diyos, ay milalako king kasalanan ng yato. Noon tamang mayawis king hapunan ng kordero. Ginoo, Ginoo, at matampang matampang tanggap kay ko. ko. Dapat ikas may ngaman mo. Kumayap na ako. Tinggap
Karin pong kayabe, mi sisimbo aking live streaming. Si Claude Tampo, ban pangadyan, inda patay spiritual, ling pamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, king atyu ko, king kabanal-banalan ang sakramento. Kaluguran da ko, may kin sablang bagi, at pagnasan ko, ing tanggapan da ko. Dapat pauli na ning pinandit, era ka at tanggap kin sakramento. Umeka mo man espiritual, kening puso ko. Kakaulan da ko, bala mo wari at yu kakarin. At pakisan metong keng lubusan, ing sarili ko keko. E mustanay paintulot kapilan man, ing mikawani ko keko. Amen. Orasyo Imperata, itamuan po si Claude Tampo. O Diyos sa igpami, lalapit kami keko, kaniting masipit at pamangailangan mi. Adon mi keko, ing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19, ape pasakit no, at may kamateno, karinda kalatao. Ipanalangin mi, ang tabayanan mulo, rin taong mitutukan manintan panulo, para kaniting sakit, at mampat king pangakalat no. Kambilan at ingatan mulo, rin doktor, narsis, at din sablang lilingap, karing misalunan, ban makasuyo karing masakit, kambening beluan at masabal. Ipanalangin mi Loret ang miyawan no, kumayap na sanang malalagwa, ingatan mo Loret ang lilingap karelo. Pagkalam mo lang alangagang kapainawan, detang miyango na biye. Pagkalam mo kay kami, ing grasya mo, kaniting masakit na panahon, ban mag-obra kami, para king ikakayap din sabla, at ban makasahop kami, karetang at yuking pamangailangan. Ipanagpumigay ko, ing patuknangan mo no, ing pangakalat ni tim virus, at ing pangakabos mi, karin takot mi. Pagkala mo iti, king kapamilataning ginuming Hesus Kristong anak mo, ang mabibigay ang pamagari kambe mo, king kametunganing manalay espiritu, Diyos manggaman king alananggo. Amen. Lalam na pong kayampunan mo, magsakdal kami magkanlong, o kabanal-banalan na indunin Diyos, e masana pisawili yung aklis mi keko, king kakulangan mi, nune bagkus mo kami ikabus, kin sablang panganib, o maligaya at kanunwanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Ipanalangin induning mo kabagdanan, Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Sebastian at San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsud, Ipanalangin mo kami. Santa Rita de Casia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Santa Monica, Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. O mapamakalulungit pa, dinanda kaya sanang bayong parasan, dating misteryo, at yatad king meto nga bayong biyeke ka. Itiyadon mi king lagyunan namang Yesus sa ginumi. Amen. Ang ginuman tabi kaya kayo, At kega ang timurin, iduko yorem buntok yu para king masusing bendisyon. Panuwanan ako sa ning Diyos, king kayang pakalulu, at ay nako paboren mga lingwan, king mabigtas ng kabyasnan. Amen. Amen. Pasig na nga na sa kaya kong kasalpantayanan, kapamilatan ding patutu, ning kayang lugod, bakong manatili, king pamanyapat mayap. Amen. Hirap no sa kaya, ring kaya kong takbang, at ipakit na nung makanano kong lumakad, king lugod kristyano, at kapayapan. Amen. At bendisyonan na kanin Diyos sa mayupaing tutu. Ingib pa, amponing anak, amponing banal espiritu. Amen. Umiyan ako king kapayapan, mabiyasang mibata at manupaya. Salamat, Salamat King king Diyos. Diyos. Kaya po, salamat po. Bendición, Dios namin tuwan, kagayang mapagkanan.
salamat, Maya Poras Kakingan. Magandang araw po. Maraming salamat. Sige. Panatiliin lang po panatiliin tayo po yung physical distancing tabang luluwag tama po na. At mimingat kayo pong palagi.